guys! Welcome back to our channel. This is Vtells, and for today's vlog, i-unbox natin ang package from Mahalia! Yeah! Okay. So, brief background lang, Mahalia.Mnl is a clothing store. Oo, clothing lines keme. So, na-attract ako sa kanya kasi ako, di ba, siguro yung mga nakakilala sa akin, alam nyo, mahilig ako sa history, ganun, or sa anything na nagpapakita ng Philippine culture. So, yun na yung hint about dito sa item na to. So, buksan na natin. Yes! Ilayin niya. Yeah. Uy, baka mag-aluman ako. Isa pa lang. Isa pa siya. Oh. Ay, Yeah. wait. Wow. Ayan. So, ito yung siya. Ay, hindi siya nakikita. Yan. From Mahalia. Follow them on Instagram at mahalia.mnl. I'm not sure. Oh, yan. May letter. Meron siya. ba Kaming kaming letter letter? na natanggap. Nakalagay dito sa likod. Vtells. Vtells. Hindi ko sure kung kanina to, pero tingnan na natin. Mamaya na yung letter. Ito muna. So, ito yung packaging niya. Wait lang. Dito dapat na tayo ng konti. Kasi ginagawa ko na. Yan. So, buksan na natin. Excited na ako buksan ito. Huli na. Dahan-dahan. Paano ba? Oh. Tingnan natin kung kanina yung kanina yung Mga tamang nakuha size. natin. Ay, feeling ko ito talaga yung akin. Yay! Ay, feeling ko ito talaga din yung sa akin. Laban. So, ito yung akin. Ay, hindi ko pala feeling ko. Ay, feeling ko yan yung akin. Kasi parang ang liit-liit eh. Nasaan ba yung sizes? Parang hindi na makita. Ayan. Siya. Ay, oo, may size talaga. May size wala to. Sir, where? Here. XL. Medium. Yan sa'yo. Ito yung akin. Ayan. So, Itong ito na siya, akin. guys. Tama-tama lang yung mga napunta sa amin. Ay, para sa amin talaga. So, we Sinasabi ko na choose the word Lalaban. So, diba, kung mapapansin nyo, yung letters niya is, ano nga tawag dito? Baybayin. Baybayin. Yun. Nakabaybayin siya. Tapos, ito yung translation niya. Laban. So, bakit ba nga, marami silang words like tiwala, kakayanin, tsaka salamat. Pero ito yung pinili namin kasi, diba, we're, parang, para sa akin, personally, para sa akin, every day is a laban day. Yes. Yes, kasi diba, Tomorrow is another day. nasa pandemic tayo ngayon, so parang every day is a struggle. Parang sa bawat isa, hindi lang sa mga nag-work, sa mga frontliners, at pati dun sa mga nasa work from home, kasi diba may mga struggles din tayo. At kahit dun sa mga nasa bahay lang talaga. Kasi we're on our new normal, di ba? Hindi naman ito yung normal natin nararanasan before. So, ayun, that's why I choose laban. Yes, We choose laban. Kami, Ang dami kasi nag-decide kami. Tapos, pwede din naman kayo magpa-personalize sa kanila, di ba? Oo, Ang alam pwede, ko. pwede Nakalagay kayo naman makipag-collab doon. sa kanila, pero I think we're not the right person to discuss it. So, you can Check simply check their Instagram account and follow them and DM them na rin para dun sa mga informations na gusto nyo malaman about that. Yes. So, ayan. Quality review tayo. Ang ganda niya. Ay, Oh, ang ganda niya. Tapos, ang lambot. Parang, alam mo yung yung Soft mahimbing siya na tela. Pero, Pero, yung parang mga kumot yung ano niya. Malambot. Sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Parang pwedeng-pwede na siya sa panlamig. ay, rainy seasons na tayo, guys. July. So, tamang-tama yung pagdating nito. Kaya nga. Kaya mag-August na. Oo, tapos magbe-bare Tapos months meron na siyang din. bulsa. Oo, ayan. Sa mga hindi mahilig siya, dyan mag-hoodie. Yeah. Mura lang to. Oh, so this is worth 750 pesos. Pero
kung gusto niyo makakuha ng discount, you can use Use our our code code, Vtells20. Ayan, para magkaroon kayo ng discount na 20 pesos. Parang dati nung unboxing kami ng ring light, nagjo-joke lang kami about sa code. Pero Ngayon, ngayon, ayan, totoo ayan na na siya. guys! Thank you po. Thank you po. Thank so you, much. Mahalia. Super Thank you so thank much, you, Mahalia. Mahalia.Mnl for choosing Vtells Vlog to be one of your influencers. We are so proud Yes, to be thank you part po. of your family. Ayan po. So, let's try it. Tanda ko. Pero buksan muna natin O, bago yung nga yung letter, pabuksan Yes. natin yung letter. Wow! Hello, Vtells. So, this is from the owner of Mahalia. Oh, sobrang Thank you na-appreciate ko kasi handmade siya. Handwritten siya, oh. Oh my God. Pakibasa. Hello, With Vtells. feelings. Hello, Vtells. I just want to say thank you for supporting Mahalia. This means a lot to me. Or a small business. Okay, ulit. ulitin natin. So, this is from Mahalia and Chichi Glows. Glows, So, yes. meron pa kaming isang unboxing. You can check our YouTube channel for the next unboxing, which is from Chichi Glows Glows naman naman. siya. So, for this letter, this is from the owner of Mahalia and Chichi Glows. So, let's read that. Hello, Vtells. Yeah. I just want to say thank you for supporting Mahalia and Chichi Glows. Thank you din po. Oh my God. This means a lot to me, to us po. This means a lot to me as a small business owner. Oh, thank you po. May you all always take care and stay safe. I hope for more blessings to come your way. Sending love. Thank you. Sending also our love. From Miss Bianca Daphne, owner of Mahalia and Chichi Glows. P.S. I hope you all love my products. Yes! Super We fun! love your product so much. Ayan po. So, nakaka-touch. Kasi, first time First time namin namin, to yes, maka-receive ng makatanggap. ganito. So, nakakatuwa na dati parang nung nag-uumpisa kami, akala ko na matagal na. What? Nung super duper nag-uumpisa pala kami, like, Wala pa kaming something, first week of May, naisip na namin, kakaano kaya tayo, yung mga code, ganyan. Oo, like discount. Oo, yung tipong pwede natin i-share sa mga friends natin. Tapos yan, eto na siya. So, Totoo sa na mga siya, friends guys. namin dyan, you can, If you want a if you bill, want this, marami pa silang mga shirts and designs. May mga bago rin silang upload na collections. So, you can check their Instagram account for that. so mamaya balikan namin kayo pag nasuot na namin to. Tapos, yun. Magkaya babalikan namin kayo. Ako lang naman yung hindi Char lang. Parang ako din. See you later! Guys, I hope you like this video. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Bye! Bye!